Guys, ito na yung ruta natin papuntang Mount Baldingan. Today's vlog, I will be showing you my first passion, which is trail running. Guys, iiwan namin yung bike namin dito. Morning po! So, dito ang start ng ating trail. Sabi, kakapagod mag-bike. Uphill dun eh. Tara guys, samahan nyo po kami sa trail namin today. And pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. God bless. Bridal shower. This is the peak guys. Nandito kami ngayon. Assault. Wala na yung pang-trail na sapatos ko. Day na. Assault yung daan dito. Hindi pwedeng i-bike to. Ay, dito yung downhill pala na pinaglalaroan nila, diba? So, this is trail running. 100 this time? Grabe! Ang daming cross ah. Ha? Para pag nalaspag ka na, dyan ka na makakapag sabit ka na rin. So ganito ang trail run guys. Literally hiking, running. Run, hike. And ang dami nang pumapasyal dito kasi sikat na siya. Ang ganda kasi ng view. Tara. Dito nagtutrail yung mga motor-motors. So, bagong mountain to na discovery ng mga tourists. So, madami nang pupunta dito para mag-trail. Hiking, gano'n. Hi! Ay! Sawarno kami, Mat. Ah? Sino ka duwam? Gold na ko ah. Rambo. May taga-orda na ta doon? Marami. Sino? Sina ka Roger. Sina Ike. Sina Alfred. Sina Sir Marisa. Chris? Dami nila. Sir Chris? Si Chris wala. Ay, wala. Kasi nga, Rod. Ah. Bawi na sila. Ay, papunta pala. Assault. Naman nyo guys. Assault Kalay dito. baboy na mo kanto na yan. Lugo ka mata yan. Kanto sakay ka mata baboy na mo kanto. Native pira ko mo. Assault. Trail running burns more calories than road running because it requires more power and endurance kasi maraming uphill dito. Ba't meron ka ba? Hindi mo din. Oh. Ano? Mag-slide kaya? Oh! Nakuha ko yun ah! Nakuha ko yun ah! Ano? Yep, trail running is more challenging but more fun kasi mas scenic yung view and syempre, mas may enjoy mo pag marami kayong kasama. Baka may gumulong, dire-diretso tayo.
Actually, hindi talaga wise na magbike ka dito sa bundok na to kasi assault yung daan and napakadelikado kasi pwede kang ma-injury pag ginawa mo to. But there are areas here in this place na ginagawa nilang downhill track. Kaya maganda rin for sure sa mga nagda-downhill. And ayoko ding itry mag-downhill dito kasi napaka-assault nga naman. And syempre, may mga injuries din pagdating sa trail running and one of that is the ankle sprain. Kaya dapat maganda yung sapatos mo. And syempre, I'm using Saucony shoes. Pero syempre, mas recommended na comfortable yung paa mo pag tumakbo ka sa mga trail tracks natin. Guys, ito yung maganda sa trail running. Mas ma-enjoy mo yung nature. And syempre, full load ng katawan mo talaga yung gagamitin mo. Kaya mas nakakapagod siya. Kung gusto mo magpapayat, this is the way. Yun. Ito pala, hydration bag pala tawag dito. Paglagyan ng water and gamit sa likod. So, yun. Gilid siya ng bundok. Actually, non-bikeable ito kasi delikado. Pero siguro yung mga pro na nagda-downhill kaya nito. I-downhill siguro. Yun. Kaya pa. Nauna na ako. Ito yung first love ko, guys. And yeah, running is my first love. Trail running is one also. And then cycling. Dito na tayo sa Mount Paldingan. Pero pupunta pa tayo doon. Doon na. Nice candy. Share ko lang mga karonda, yung last na marathon ko way back 2019. Umpisa pa lang ng trail run sa Itogon, Benguet. Meron na agad na fracture na ankle. So napakadelikado talaga pag hindi mo tinitignan yung daan mo kasi pwede kang ma-injury and worst case scenario, pwedeng ma-fracture yung buto mo. So one-time experience, try din nating mag-ala Tarzan. Baka mabangga ako doon. Hindi. Gusto ka bibitaw. Mawamata, kami ultimo. Wee! Wee! Mawamata. Wee! Parang binitawan na no. Ay, pre, ikaw. Woo! Tingin mo lang. Baging. Baging tawag doon. Oh, baging ni Tarzan. Baging ni Tarzan. Ni Tarzan. Baging ni Tarzan. Malapit na tayo sa peak. Mountain peak. Malapit na. Grabe yung daan. Assault. Lapit na tayo sa peak. Assault ang daan. Dito na tayo. Doon ba tayo sa dulo? Oo. Actually, marami rin talagang nagtitrail dito and syempre we must also maintain yung social distancing and the minimum health protocol para safe tayo. So, trail running normally takes place in warm climates. Kaya maganda dito sa Pilipinas kasi marami tayong tracks dito on trail run. And relatively, syempre, easy to follow. Kaya dapat may path pa rin. Kasi sa mga marathon event, maraming nawawala pag sa trail run. Guys, so nandito na tayo sa Mount Paldingan and muna tayo doon sa dulo.
Yan doon. Allahu Akbar. Tara! According to the data from the Medicine and Science in Sports and Exercise Journal, it's about 60 to 90 calories per hour ang pwedeng ma-burn sa trail run. Guy, wala palang nagbebenta dito. Kala ko meron. Hingin natin siya. Kanina pa siya nagmumura. Hina. Sayo pa nga. Iba yung bait sa jogging na. Diba? Let's go! Tador de Bares! Tador de Bares! Dito na tayo sa Mount Faldingan. Woo! Yun na yung pupuntahan natin. Doon. Magkabay na rambo siya tatak sa kaya lahi si Rambo. Dapat kilakta ako doon. Buli naman biniti ka. Ang ganda dito kasi may daan na, no? Ibig sabihin marami na talaga nagtitrail dito. Oo. Parang tinabas na nila yung mga nag-ano talaga kahit. Oo. The worst things in life is when you are so busy climbing out your mountain, and when you reach the peak of the mountain, you realize it's the wrong mountain. Same is true with life, that when we are so busy with the things around us, na-realize mo hindi pala siya yung plan ni Lord sa'yo. Kaya dapat maging wise tayo sa lahat ng aspect ng life natin. We're here! Especially, we should also direct ourselves to the plan of God in our life para hindi tayo nag-fail, di ba? Sulit. May flag, oh. Guys, andito na tayo sa Mount Tralala. Mount Tralala. Ang bundok na nakatutulala. Woo! Tula. Yun, no? Isang vlogger ng ano. Doon ba tayo? What's up? Ito na. Saan? Mas maganda dito. Mount Tralala, doon tayo sa Mount Shalala. Ano yung pababa dito na yung pool? Bukas dito ulit kayo. Oo, bukas. Nadik na kayo dito, ah. Ganda kasi, no? Playground na nga eh. Oo. Mas maganda dito kaysa sa ano, dito. Pero pig naman na yung ano. May mga sunog na dito kasi may mga nagka-camping dito, eh. Diba? Sinusunog nila para malinis. Parang pwedeng maglaro-laro pa dito, oh. Guys, maganda siguro maglaro ng frisbee dito. Tara. Woo! Mount Shalala. This is the peak of the mountain. Alis na tayo ng sagit lang. Oo. Dito na tayo.
Nakakis pa. Malakas talaga yan, no? Oo. Kahit ano. Kasama natin si Sir Lemar. Oo. Yan, mag-utang kayo sa kanya. Hello. May pautangan yan. Sila magbanggahe. Pwede bang umutang, sir? Pang-upgrade. Malis na ako doon. Sa may bank na ako ngayon. May bank na. Lindeng. Kutsi, puro kutsi tatawad ah. Ay, puro kutsi mabaling kami sa Kung gusto niyo ng kotse. Kutsi sa akin lang, lumapit kayo. Ayan. Tin. 5%. 5%. Siyempre, pag pinasok kang kliyente, 5%. 5%. Pero sa 5% na yan, hati tayo. Hati tayo. Takil mo niya. Mahulog kayo. Hoy, malaglag ka dyan! Mahulog ka dyan, madam. Ganda dito. Woo! So this is trail running and it's a wrap guys. I hope na na-encourage ko kayo to try other sports other than cycling pa. And this is trail run, going to the mountains. And I hope na na-enjoy nyo po yung vlog ko today. And syempre pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna. And God bless po. See you again soon.